Ito po ang aking mga ingredients. Bawang, sibuyas, hotdog, giniling, sugar, pamienta, and mushroom, at saka creamy and cheesy sauce, spaghetti noodles. Isasangkutsa ko muna po ang aking giniling habang nagpapakulo po ako ng aking tubig para sa aking noodles. Ayan na po. Kulong-kulong na po siya. Habang sinasangkutsa ko po ang aking giniling, naglalagay po ako ng salt. Naglalagay din po ako ng pamienta po. Ayan po siya. Ang aking oregano. Lagay ko na po ang aking spaghetti sauce po. Ayan na po. Maglalagay din po ng sugar. Ayan na po siya. Na-mix ko na po siya kasama ang ating sauce. Ready to serve na po. Thank you for watching, guys. Sana po nagustuhan niyo po ang aking munting recipe. Thank you.